Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang dito, please like, subscribe, and click the bell to get notified at updated ka sa aking upcoming videos. For today's video, meron po akong isi-share na item sa inyo at ang item na to ay napaka-cute at napakaganda. Gustong-gusto ko siya kasi ang cute-cute niya, tsaka talagang magagamit ko siya kahit saan ako magpunta. Magpipiknik man ako, magka-camping man kami, kahit brown out, magagamit ko siya kasi rechargeable siya at napaka-cute niya. Foldable siya, pwede mo siyang dalhin kahit saan. So, yun nga guys, i-share ko siya sa inyo kasi gusto kong makita nyo. Pero hindi ko alam kung saan to nabili. Pag nalaman ko siguro, ilalagay ko na lang sa baba yung details para malaman nyo kung saan ko siya, kung saan siya nabili. Actually, napanalunan ko to sa raffle. Actually, yung husband ko, napanalunan niya to sa raffle. And nagandahan ako, nagustuhan ko siya, kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. So guys, tara, panoorin natin. Jaran! Guys, ito na yung nabunot po ng husband ko sa raffle. Kaya, dahil siya yung nakabunot, kiniklaim ko na sa akin to. So, ayan siya. Una, pag in-unbox mo tong box na to, syempre unbox na. Ito yung laman niya sa loob. Kaya ganyan yung sukat niya, diba? Ganyan siya. Ito yung makikita sa loob. And then, meron siyang remote. And then, pwede siyang hanggang ganyan. Pwede siyang hanggang ganyan kataas. So, diba? Napaka-cute niya. Talagang magagamit mo siya kahit saan. Pwede mo siyang dalhin. Kahit walang kuryente, walang outlet, pwede mo siyang gamitin kapag init na init ka na. So, ito, i-unbox ko na guys para makita nyo kung gaano siya ka-cute. So, actually, in-unbox ko na siya, binuksan ko na siya, binalik ko ulit. What? Para i-share ko sa inyo kung anong naman. Bali, ang brand niya kasi, wala siyang brand eh. Wala siyang brand guys. Eto siya. Ayan. Ching chang chong chang. Ayan. Ayan. Puro Chinese yung kanyang yung nakalagay. Puro Chinese. Hindi ko siya maintindihan. So, ito lang yung naintindihan ko. Kala nyo PS4, no? P9S. So, yun lang yung naintindihan kong pangalan niya. So, ito siya. Ito siya. Yan, nakikita nyo, kulay pink. So, di ba bagay na bagay sa akin, kahit hindi ako yung nakabunot, kiniklaim ko na sa akin siya. Ay, sorry. Ayan, meron siyang dalawang styro yata to, or yan, na magkapatong para syempre, hindi siya masira kapag i-deliver siya ng delivery na. So, meron siyang ang gulo ko, no? Meron siyang manual. Yan. May manual siya. So, ayan. Ayan pala, oh. Foldable Fan. P9S. Ayan. Instructional manual. So, yun pala yung basa dyan. Foldable Fan. Ayan siya. Okay. Tapos, bukod sa styro, meron siyang parang plastic. Ayan. Ayan. And then, eto na siya, guys. It's like that. Bilog siya, bilog. And then, kapag
gusto mo siyang palakihin, syempre ilalapag mo siya sa floor. Okay? So, papakita ko sa inyo sandali. So, ayan guys, nakalapag na siya sa floor. So, para maging desk fan siya, iaangat nyo lang dito. Then, so, ganyan. So, ayan. Yan, desk fan na siya. So, kung makikita nyo, tumutungo siya, na hihigpitan siya dito para stable siya. So, ayan. Diba guys? Ang ganda. Ang ganda-ganda niya. Meron siyang remote. Ayan. So, pindutin ko lang yung red. Ayun. So, meron siya. Then, ayan. Hindi siya ganun ka lakas, pero pwede na. Pwede na sa ground, pwede na sa kapag lalabas ka, magka-camping or magpi-picnic, pwede siyang magamit. So, yan guys. Tapos, naitataas din siya. So, off muna natin. Ayan. Naitataas din siya. So, luluwagan lang natin siya para ma-adjust siya pataas. So, ayan nga guys. Stand fan na siya ngayon. O, diba? Ang ganda-ganda niya. Yan. Pwede siyang desk fan, katulad ng pinakita ko kanina. And pwede siyang ganyan kataas. So, hindi naman siya ganun kataas. Actually, malaki pa nga yung bunso ko dyan eh. Ayan. Ang ganda, diba? So, pwede mo siyang dalhin talaga kahit saan kasi nafo-fold siya at the same time, nare-recharge siya. Pwede mo siyang i-recharge para pag ginamit mo siya, halimbawa, a day before, pwede mo siyang i-charge para pag ginamit mo siya sa araw na yon, magagamit siya. Diba? Ang gulo ko. So, ayan nga guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. At hindi ko alam kung saan ito nabili. So, ayan guys. Ang ganda-ganda niya. Share ko lang siya. Kasi ang cute niya. So, that's it for today guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko at sa shinare kong item sa inyo na napaka-cute. Sana nakutan din kayo. So, pag may mga items pa akong gustong i-share sa inyo na nabili ko or natanggap ko na something na nakakaiba siya, i-share ko siya sa inyo. Okay, guys? So, thank you for watching!